Kim ko sa hagdan, look. You stay there, look. Stay there. Here I am. Nag-vacuum ko sa kwarto, and this thing here is puno na siya. So, muna siya ang itsura sa iyahang sud. Puno og mga ew. Mga buhok ug mga abog. So, I'm gonna pin that one. And I'm changing it with a new one. Muna siya ang itsura. So cute. Ano ka ang cute guys siya. So that's it. And then put this thing. Sakto ba? No. The other way. Ay, magsabag-sabag ah. No, nak. Ay, sus. Then locked it. Ready to go. Nak, you don't want this?